Hello everyone! Good morning! It's me, Kay. Welcome back again to my channel, and for today's episode, I'm very much excited to unbox my Lazada purchase. Kasi guys, if you've seen the Squid Game series, naging curious ako sa lasa ng Honeycomb Dalgona Candy. So, I decided na mag-purchase ng tools, yung mga shapes, and also yung lagayan ng mismong biscuit. So, napa-click ako sa Lazada. So, anyways, and also, naging huge fan ako ng dal. So, naisip ko, isabay ko na rin para meron na akong masuot next Halloween. So, anyways, from OK Deals, itong the honeycomb tools, and this one, Fantas Store. Magkaiba sila ng shipping cost, pero pareho silang galing sa China. So, let's unbox and let's see kung it's a good deal ba or maganda ba yung costume na nabili ko. So, join me guys! So, after this guys, gagawa tayo ng honeycomb. So, let's see. Oh my god! Okay, so complete naman yung mga shapes. Alright, I'm so happy. Okay. Bigla ko tayo naalala itong umbrella. Ang hirap itong mali yung napili ni Okay, so merong star, may umbrella, may circle, and triangle. So, it's complete. Apat din yung binili ko na ganito. So, dito ko siya ilalagay para hindi na ako mahihirapan yung hulmahan niya. So, pag gawa ko ng honeycomb, diretso ko na lang siya dito nang ilalagay, no? So, tapos ganyan siya. Tada! So, dito sa can na to, ay 50 pesos yung isa nito. Yung isa, ganito. 50 pesos siya. And then, wait. Kaya nga ba ito ulit? Kasi it cost lahat 279.92. Okay. So, basta 50 pesos tong ito. So, 50 siya. Tapos yung ito siya, yung mga shapes ay 79 pesos. Parang mas mapamahal ako dito. But anyways, kasi gusto ko yung may shape ako na ganito. So, I'm satisfied kasi complete. At saka, hindi na ako order nung needle kasi hindi naman yun siya, parang hindi yata po pwede. Wala, dun sa store na nabinihan ko, hindi siya kasama, hindi siya allowed. Yung mga needle, parang hindi yata pwede yun sa custom, bawal siya. Ito namang dal costume. It costs 350 pesos. Itong dal costume. Tapos naka-free ako sa shipping cost. So wala na akong what do you call this one? Sa shipping fee, it's for free. Thank you, Lazada. Kasi ang ginagawa ko, lagi ako inabail ko yung mga mga bonus. Sana kasya sa akin. Oh my god! This bag is kasi mga sizes, small, medium, large. So, pipiliin ko sana yung small kasi naisip ko baka bigla akong tumaba. Hindi na magkasya. So, naisip ko na lang, medium na lang. Sana kasya siya. Hindi ko mukha akong okay. So, ito lang talaga siya. Walang socks. So, let's check it. Kasha. Parang kasha naman. Parang sakto. Sakto lang yung video.
isukat natin. So, ipapatong ko na lang. Malinis naman siguro to, no? Ay, ano pala siya? Ah, okay. Malinis naman siguro to siya. Hindi, nalabahan naman siguro to. Hindi siguro. Ano siguro itong virus? Anyway, I'm vaccinated. Hindi naman siguro. Malinis naman siguro to, guys. Oh. Takto lang. So, this one ay medium. So, sakto lang siya. Okay. Actually, maganda yung tela niya. So, hindi rin siya, hindi naman, okay lang yung tela niya. Stretchy siya. So, feeling ko kasya ko to sa mas chubby. Okay. So, ganda siya isa. Maganda. So, this is my Halloween costume next year. Rarampa ako, guys. Magsusot ako ng socks dito, tapos naka-black shoes ako. Pwede na, di ba? For our unboxing. So, I'm very happy and satisfied with my purchase kasi hindi ako na-scam. So, and even it's from China and actually nung nag-add to cart kasi ako, wala siyang mga comments. So, parang ako yata, I don't know kung meron na naka-purchase sa kanila before pero hindi lang nag-feedback. So, wala kasing feedback. So, I took risk. So, but anyways, it's worth the money and it's worth risk-taking naman kasi okay naman yung na-purchase ko. Wala namang damage and it's complete. And the dress, it's nice. So, sakto lang yung measurement sa akin. So, anyways, okay. Okay na yun. So, later, dito ako nagkubad. Okay lang. So, pinatong ko lang naman. So, bali later, ano pala ito siya? And, yung tela pala ng dal, it's 100% polyester. It's 100% polyester. Nice, actually nice. So, I'm really happy with my purchase and I'm super satisfied. So, later, guys, gagawa na tayo ng Honeycomb Dalgona Candy. So, I'm really excited. So, see you! Thank you for watching and I'll catch you later. Bye!